Okay, palengke muna tayo. American Seafood Market. Ay, ito. Yung medyo malambot na ko yan. Yung pinakamalambot na. Yan. Isa lang. Ano yung kulay green na nakadikit? Oo. Yung kilawin yan. Kilawin. Ha? Daing, oo. Ay, oo nga, no? Dumikit. Gulay-gulay yun. Magic sarap. Magic sarap. Tumangga yan. 1 box 13 siya. Ito medyo matigas. Sarap yan. Next, weigh natin kung magkano. 1 pound. Ito kayo lagyan natin pipino. Ang kilawin. Ay, ito. Ito. Para masarap ang kilawin natin. Dalawa. Yan. Tapos ito na rin. Para matimplan natin mamaya. Yan. Maliit. Sarap to. Pwedeng iloob sa ano to. Kilawin. Ito, Argentina. Ang tama ngayon. Mansanilya. Ito ba yun? Nang i-rep to mamaya ako. Ay, hindi. I-rep mo lang pala. Pero wag sa freezer. Try na natin ang ating kilawin na binili. Ito yung labanos. Baban natin sa asin. Hiwain na natin itong cucumber. Yun, hiwain na natin. Maninipis. Okay, ayos na. Cucumber.
din tayong mangga. Yung, yan, karusin natin. Lagyan natin dito. Yan. Yun. Okay, lagyan natin na ito. Spring onions. Sibuyas, luya. Yan na. Lagyan natin dyan. Yun. Ayos. Ingredients yan. Sili. Sibuyas, luya. Diba? May kalamansi dyan. Yan. Kilawin. Tapos yung labanos. Ito pa. Gasan na ito kasi iba ang lasa pati hindi mo gasan. Ayos. Tapos mix natin yan. Mix natin. Ito naman lagyan natin. Ayan o. Okay, we're done. Paminta na wala. May mangga, cucumber, labanos, buyas, tuna. Sarap na ulam, ang pulutan. Yan ang kilawin. Mangga. Pinaras na mangga. Hindi na kailangan ng suka. Diba? Sarap-sarap. Okay na. Sarap to. Hindi nga akong paminta. Nakita akong paminta eh. Nakikita mo na lang. Ayos. Nice. That's done. Kilawin tuna. Overload. Okay, this is it. Ang ating kilawin tuna. Diba? Mang overload yan. Wraps